Magandang buhay! Nakarating na naman kami ng Ormoc City, galing ng Negros Oriental. Ngayon, nakikita nyo, naka-full battle gear na yung trupa para sa pagdaong namin dito sa Ormoc. Ano? Naka-ready na yan kami lahat. At ngayon, inintay lang namin yung Navy kung saan kami papaakyatin. At ayan na! Pinaakyat na ang aming trupa at siyempre mauuna yung hawak ng flag. Dala-dala namin ang flag ng 8th Division Philippine Army, ano? Ayan na yung trupa, nagdadahan-dahan na silang umakyat kasi diyan yung designated na safety na pwedeng daanan ng trupa. Ayan na. Nakikita nyo naman paakyat na talaga at makikita nyo ang naglalakihang mga barko, mas malaki pa sa sinakyan namin na cargo ship ng Navy. Nakikita nyo sa ngayon sabi ng Coast Guard na pwede naman sa kabila dumaan ngayon, kaya doon na kami sa kabila dumaan at nakikita nyo naman magpo-permission muna kami, ano? Kasi ang bakit kami magpo-permission? Dahil sa accounting of troops, bibilangin namin bawat platoon to squad kung kompleto kami. Dahil ang kailangan namin ay kompleto kami na umalis at siyempre kompleto din kami na mabalik. At para din sa mga panibagong instructions na i-disseminate sa amin, kaya may permission kami. Una, siyempre, yung next na mission namin at saan kami pwedeng sumakay sa sasakyan namin. Para kung sakali dumating yung sasakyan namin, alam na namin kung saan kami sasakay at anong number at anong klaseng sasakyan ang pwedeng sumakay bawat squad at ilan ang pwedeng sumakay. Ngayon, dahil tapos na yung formation namin at na-disseminate na lahat, dahan-dahan na namin kukunin ang aming mga gamit sa barko. At siyempre, hindi naman kami pwedeng bumalik sa barko dahil mapupuno at mahihirapan kami kunin yung gamit namin. Kaya nandun talaga yung pusong army, ang bayanihan, ang pagtutulungan, ang unity. At siyempre, yung nandun sa baba na kukuha ng mga gamit para iabot sa taas ay ang mga bagong pasok na army or kung baga tawagin ay mga private, ano? Ngayon, inihintay lang ng ibang trupa na makuha ng kanilang gamit at saka makikita nyo naman nagsidatingan na ang aming sasakyan, no? Dahil nandyan na sila yung ibang trupa, dahan-dahan na titingin kung saan yung sasakyan nila. Dahil alam naman nila, na-disseminate na nila kung anong sasakyan ng pwede nilang sakyan bawat squad. Ano, mga guys? At saka hindi po nyo ram, hindi namin maramdaman kahit alam namin na grabe yung init ng araw, may nag-high pa yung kabats ko. Masaya pa rin kami kasi nabilang at alam na namin na kumpleto kaming umalis at kumpleto rin kaming nakabalik dito sa Leyte ngayon. Sa Leyte pa kami, pero yung designation na area namin is Samar. At yung tropa namin, mayroon pa siyang dalang aso, no? Binigay sa ano, sa Negros ng amigo namin doon, nagkaroon kami ng amigo, binigyan siya ng aso, ano. At yan, nakikita nyo naman yung iba, nag-aabot pa ng gamit. At syempre, yung mga baril, habang nag-andang pa sa baba yung mga private, yung mga baril nila, ay naka-amrak muna dyan sa paligid ng pantalan. Ayan na, alam nyo, mabibigat yung, kahit mabibigat yung dala namin, dahil may bigas, kompleto pa kami yan. Masaya pa rin kami dahil saan man kami abutan ng dilim or saan man kami mapadpad na lugar, kahit maglagbay pa kami sa barko kasi yung barko is umabot ng
2 days, kulang-kulang ng 3 days ang paglalakbay namin. Nagsasain kami doon, lahat-lahat, nag-marketing kami. Kaya mabigat pa yung bag namin kasi may dala, bawat isa sa amin may dalang bigas, no? At ayan na, makikita nyo naman, nandyan na yung sakyan namin. Hindi na po kami mahihirapan kahit magsiksikan kami dyan dahil lang alam namin na kung ilan yung laman ng bawat sasakyan, bawat ay kakasyahin namin, pagkakasyahin namin, madala lang kami. Salamat.